EDSA! Itaas Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo! Magandang kalbo ako sa lahat! Philippine Standard Time, it is now 32 minutes makalipas sa oras ng alas 5 and thanks God, it's Friday! Ang saya-saya! Ang saya-saya, clap your hands. Ang saya-saya, clap your hands. That's right mga kabisyo, welcome na naman po dito sa programang Apakasaya! EDSA! That's right, ito po ang programang EDSA! At syempre, kasama po ang buong tropa. Pinangungunahan po yan ng napakatalino sa lahat. Ang napakahenyo. Ang bungo. Ang bungo talaga. Ang utak sa likod ng programang EDSA. Walang iba kundi si... Hindi na tender pero Diyos pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po inyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po yan ako. That's not me. I deny. No. At siyempre, hindi naman makukumpleto ang tropang EDSA pag wala ang cute at makulit na apo ni Tanghenyo. Walang iba kundi si... Duday! Duday, say hello to everybody. Hello everyone! Magandang hapon po! Happy Friday! Ako po si Duday, ang batang makulit at siyempre ang batang mahilig sa donut. Uncle Diego, magandang hapon po at sa iyo po Lolo Tanghenyo at sa iyo Uncle Driver. Salamat po sa pakikinig sa tropang EDSA. I love you all po! Uncle Diego, may tatanong lang ako sa iyo. Bakit po wala kayong buhok? No. Tang, pagsabihan mo nga to, Tang, yung apo mo, Tang, nang iinsulto na eh. Duday, desisyon ko. Desisyon ko wala maging buhok, di ba, Uncle Manong? Ay, nako mga kabisyo. Kung may mga kasama po kayong makukulit, kagaya po ni Duday, ayan. Duday, ano na naman yung ginagalaw-galaw mo dyan? Pambihira na naman, oh. Huwag mong pakialaman yan. Hoy! Ang saya-saya. Ano na naman? Pasensya ka naman nung kung ano-anong pinipindot dito ni Duday eh. Oy! Tang, pagsabihan nyo nga, Tang, yung apo nyo. Aray! Ay, bakit ako pang-utusan mo na pagsabihin? Hindi, ikaw magsabi! Sinabihan ko yan, ayaw nga makinig eh. Ang bihira naman oh. Mga kabisyo, shout out na lang sa lahat po ng mga kabisyo po natin. Sigurado Manong Driver, maiipit ka sa matindi at malupit na traffic dahil Biyernes po ngayon. Kaya ang masasabi ko lang, lakasan mo lang yung volume ng radyo. Sagot na namin ng tugtugan dito. Siguradong solid na solid yan. Pagdating po sa programang EDSA, rock and roll tayo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic yan. Kajot, anong masasabi mo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dapat may why, ha? Ay, no, mga kabisyo. Oy nga pala, mga kabisyo. Isang nakakatabang puso po ang pagkilala po sa Love Radio bilang number 1 FM station sa eto pong natanggap po namin na award. Wait lang, huhunin ko lang Ayan, salamat po sa Trinity University of Asia Platinum Stallion National Media Award 2024 90.7 Love Radio FM Radio Station of the Year. Eto po. Ayan, may kabayo po yan.
Ayan, at hindi lang yan, 4 po ang aming award. Siyempre, Best Female Radio DJ si Nicole Liala, Best Male DJ si Chris Chuper, at siyempre ang tambalan po naman ang Best Program. 'Di ba? Maraming salamat po sa inyong pagkilala. At tuloy-tuloy po mga kabisyo ang pag-improve dito sa Love Radio para mapasaya namin kayo. Oras po natin sa buong Kapulan, we got 36 minutes after 5 o'clock. Diego Bandido pa rin po. Dito sa istasyong, apakasaya! Kadyot, anong masasabi mo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!